friends kilala nyo ba itong taong to si Francis Leo Marcos Siguro marami na sa inyo ang nakaalam tungkol sa taong to. Pero para doon sa mga taong hindi pa nakakilala sa kanya at hindi pa nakaalam kung sino siya, eh, halika at ating tingnan ang kanyang kung sino talaga 'tong si Francis Leo Marcos. Pero bago 'yan, paki-like po itong video ko. Itong paki-like po itong uh, YouTube video ko tapos paki-click yung subscribe button. Tapos para makikita mo ang iba ko pang mga i-post sa darating na araw. Pero sa ngayon, tingnan na muna natin itong si Francis Leo Marcos. Sino ba tong taong to? Itong si Francis Leo Marcos ay yung taong nagpasimuno ng Mayaman Challenge. Ano ba yung Mayaman Challenge? Yung Mayaman Challenge ay yung panghihikayat yung parang payabangan challenge, parang ganun. Ah. Uh, Ay, tanggalin na lang 'yun. Natin yung parang uh, gawin na lang. Sabihin na lang natin na uh, payabangan challenge. Payabangan na hindi lang puro yabang. Payabangan pero may ginagawa rin. Mayaman challenge kasi ang hinihikayat niya o hinuhimok niya na gumawa ng nitong challenge niya ay yung mga mayayaman yung mga taong may pera Ano ba 'tong mayaman challenge niya Itong mayaman challenge niya ay yung panghihikayat sa mga mayayaman na tumulong na tumulong sa mga taong nahihirapan Bunsod nitong uh, 2019 coronavirus na nakaapekto sa ating bansa. Bunsod nitong mga enhanced community quarantine na nahihirapan yung mga tao sa pagkain. Kasi siguro nakita niya na hindi kaya ng gobyerno na tustusan yung pangangailangan ng mga tao sa panahong to na nasa loob lang ng bahay tapos walang trabaho kaya siguro ito ang kanyang naisip sa kabila naman itong taong to ay may mga bashers din na nagsasabing sadyang payabangan lang talaga itong sa kanya at wala siyang ano wala raw siyang ginagawa sadyang ano lang daw uh, pagmamayabang lang kaya tingnan natin mamaya yung kung uh, may ebidensya ba siya na ginagawa niya yung Uh, challenge niya. Minsan kasi kailangan ng mga tao na i-challenge na gumawa ng mabuti upang mahikayat. Kasi ang iba parang ano lang na tinatamad. Hindi naman natin masabi na ma ma madamot sila uh, sadyang ano lang parang tinatamad lang talaga o kaya yung iba ay hindi nila na ano na na, na feel yung urge yung pangangailangan sa paggawa ng pagtulong sa mga tao na naapektuhan itong 2019 coronavirus pandemic Ah. Uh, kaya tingnan. Kaya tingnan natin itong kung sino pa ba ang ibang impormasyon tungkol sa kanya. Ayon dito sa iba pa niyang account, si Francis Leo Marcos ay isang chairman sa Marcos Group of Companies. tingnan natin yung mga matatawag natin na ebidensya niya na gumawa siya ng pagtulong ginawa niya yung challenge niya sa ano sa mga tao eto dalawang truck Kaya hindi natin masabi na sadyang pagmamayabang lang tong sa kanya may ebidensya kasi kasi siya eh na ano na ginawa niya yung paghimok sa mga yung kanyang challenge na paghimok sa mga mayayaman na gumawa ng pagtulong i-forward natin tingnan pa natin yung iba niyang mga post. Ito, tingnan din natin to. Tapos, tingnan pa natin yung iba niyang mga post. forward nothing. Tingnan natin yung kanyang uh, YouTube account. Kung gano'n na ba karami yung mga subscribers niya. Hmm, hindi ko makita to yung isa niyang account, yung Francis Leo, ah ito. Sa so ngayon, ang subscribers niya sa kanyang YouTube account ay umabot na ng 965,000 yung mga taong nag-subscribe sa kanya. Kaya, uh, may mga ano to, pero hindi na lang tayo makikisali dyan sa mga ano nila. Yung mga uh, pagpalita ng mga ano, uh, istorya. Kaya yun. Uh, ito pa, tingnan natin itong gatas. Kasi may mga humingi raw ng tulong na gatas para doon sa mga bata na kailangang uminom ng gatas na yung mga uh, magulang ay walang may pambili Eh anong merate mute mo i forward natin. Ito. kaya hindi natin masabi na sadyang pagmamayabang lang itong sa kanya kasi may ebidensya naman siya na uh, ginag ginagawa talaga niya yung challenge niya Pundo unit yata niya to eh. Yung ginagawa niyang uh, stack room. Elevator. Forward natin. Ay, sobrahan Ito. tapos track ng DPWH forward natin nasobrahan Ito. kaya yun may mga ebidensya tayo na nakikita na ginagawa talaga niya yung uh, challenge niya uh, although maano natin na uh, medyo payabangan ang kanyang style pero ano uh, may maganda naman yung ano epekto sa tao eh at siguro para sa akin kailangan niya itong kailangan niyang gawin na uh, parang pagmamayabang yung kanyang pagtulong kasi nagchallenge siya hinihimok niya yung ibang sektor ng ating lipunan lalo na yung mga mayayaman na hinihimok niya na tumulong para sa mga taong naapektuhan bunsod nitong uh, uh 2019 coronavirus kaya yun uh, kaya siguro uh, kailangan niya na gawing parang payabangan yung style ng kanyang pagtulong para mahimok yung iba. Kasi yung iba eh hindi tutulong kapag ano eh kapag walang walang kakompetensya. Minsan kailangan talaga. Although may hit, may mga basher siya pero Uh, wala wala na tayo doon sa sa mga basher niya. Itong focus lang tayo dito sa mga magandang ginagawa ng taong to. At sa kanyang mag, mga, ginagawa eh, wala namang ano, wala namang uh, pangit at saka wala namang uh, masasabi nating hindi na mag wala namang pangit na maidudulot eh hayaan na lang natin as long as tumulong siya sa mga tao na napiktuan itong coronavirus sana po ay i-like like, -like niyo itong sana po ay i-like niyo itong video ko tapos i-hit niyo yung subscribe button para makita niyo pa ang iba pang mga post sa darating na araw Uh, yan lang muna sa ngayon itong patungkol sa kay Francis Leo Marcos hanggang sa susunod bye bye